saging. So, inainaya na natong panit mga kaibigan. Kung manghid nga nagkuwag kaguran. Kaguran para sa lubi. Asang lubi? Handi Cebu! Iligid ang mahiwagang lusong na bugat pa sa galigid. Kani among lusong, pure gini siya nga Bato. bato. Dili ni tani sa mong ilang apuhan. Salulod sila. Kagod taglubi para sagong. Ay, kalamay? Mother? Ay, nanaon ni siya pagputa. Paano baka? Buyo kag lubi, coconut. Pagpapay ba? Tupi ka ni Pampay. Tapos na yung buhok ko. Gunting. Gunting mga tatay ba? Luto na. Kain tayo. Ay, Boloy! Ay, Boloy! Ah! Binuangat ka tayo buloy. Eh, dili mo na pabag-utot good. Di na